they learn, they probably learn about that Franco, and yeah, tiwala ko sa grade 4. So, Ate Yasuo, Kuya Jin, take it away. Well, ito lang nga, Onyx Esports versus Luberg, kung ano-ano pa yung iniisip natin dito kasi Onyx. Onyx kasi, oh, sabihin natin, Onyx yan eh, ganyan eh. Pero ang question talaga dito, Luver, will they be able to pull off yung kaninang stunt correct na ginawa nila? Or Onyx, natuto na nga ba sila sa ginawa dito ng Luver? Kasi it's not just a reset on their team play, it's not just a reset on their lineup. Oh, oh. Reset on mental dito eh, kasi first ever lose. Yeah, first ever loss coming out from Onyx. And ngayon, Luver, Madam Yasuo, dito lang natin mapapatunayan na sa MSC, walang lang malakas. Wala lang. Walang lang malakas dahil lahat ng teams na to ay malakas. Lahat Lason. Lahat champion. Lahat champion. Lahat champion. Luver Esports, mukhang nag-aral talaga kagabi, surprising us with the Franco pick. And right now, Jill, using a different type of hero, a sustained hero in the bottom lane, unlike the Cho kanina, lapu-lapu, nakita natin to. Kind of a successful hero, especially with Archangel din nung laro nila kahapon, kayang-kaya actually mag-damage, kayang-kaya makipagsuntukan. Ganun siyang type ng hero. Head-to-head talaga yung kay Jill dito. Ganun yung mga tipo ng hero ni Jill talaga eh. Head-to-head, like the lapu-lapu, and Therese na nga. Yun talaga yung magusto niya. Pero dito si Sasa, munting-muntingan na yata mapapagawaan dito ni Yor. Ba't lang ni level 3 pa lang itong si Yor? Pero that's actually medyo danger-danger para kay Sasa. Almost level 4 na agad dito. Itong side ng Luver, kung kanina napapansin natin, mas naunahan yata ng level, ano, at first game natin, sure, naunang nag-level yung Onyx. Oh. Time, Luver. Medyo naunahan na nila. Tama ka, kasi si Sasa dito, level 3 pa lang, Madam Yasuo. Oo, gusto nga ng Onyx dito, actually, kumuha ng fight doon sa bandang top lane, pumilit ng gera, pero very disciplined ngayon ang side ng Luver na hindi nagpakita sa top lane. Sige, hayaan nyo, mag-block sila, mag-farm ngayon si Watt at saka si paring Marsha ngayon. Onyx Esports, they want to set up the turtle take. Madam Yasuo. Yes, and all we know, Onyx kanina, kinukuha nila dito yung turtle. And wow! Pabayaan lang yan ng Luver. At this time, it's gonna be a different story. Hindi na namin kayo pabayaan ng ganyan. Pero pinasukan yata. Let's go. Ay! And that's gonna be the first law na bibigay ng ating lapu-lapu coming from the side of the Luver Esports. Wow! Aggression! Oh! Part 2! Chillax, chillax, chillax. Pinasarap lang, pinasarap, pinasarap. Chillax lang, pinatikim lang. Oh! Part number 2 on the hook, ladies and gentlemen. So 1-1 na yung puntos dito ni paring No Marsha. Pero mabalik lang doon sa nangyaring team fight, Madam Yasuo, you have two options. The Kajamon Dragon Divine Judgment plus the Iron Hook ngayon sa side ng Onyx. Madam Yasuo, sino ang magsi-set up para kay Sasa? Yung ultimate ni Sasa, di ba? Sino? Sino ang magsiset up? Pwedeng Esmeralda or actually, nandito din naman itong si Akai. Kung mahuhuli nila, that's an if kasi. Akai, naipit ka ng Hurricane Dance kapag hinuka ni Franco. Pwede pa rin naman. Yes, tama ka dyan. Napapakawalan yung naipit mong kasangga, di ba? Oh, pero eto, pa Laser Sword, there's the ipit na sinasabi mo. Rhapsody, parin dito kay paring Sasa, pero another burst. Wala coming out from Luver Esports. Pero Sasa, hindi na siya mahihila dito ni Yor. Yor, wala na siya din by judgment. As of now, pero deal coming from behind. With a jump coming from rolling star move. Pero Yor, dropping low on its HP and will secure that kill para dito kay Kaja. Okay, so sabi ni Udil dito, hindi lang kayo yung pwedeng gumangster sa amin. Gangster din kami, alam Madam Yasuo. Alam mo dito, Kuya Manjin, gangsteran talaga. Gangsteran talaga. Kumbaga, hindi lang hawakan ng tenga. Sumbungan pa sa tatay to. Ganon. Ganon na nangyayari. Dito yung ano eh, madaming ano-ano. O ano, puro ano lang. Puro ano lang. Puro ano lang. Pero ano nga ba, ang balak dito ni Psycho na i-pullback yung kill dito ka sa tower namin. Sa amin ka na lang kaya. Pero Jill, kinukuyok na ng apat and this time, Marsha, no mercy, wala na siyang magagawa. That was actually too deep coming out from Jill. Akala niya siguro siya si Cho na merong dash. Ladies and gentlemen. Pero okay, no mercy. Pinapakita niya lang yung hook dito para kay Psycho. Pero Psycho, medyo, naghahampasan yung dalawang mataba. Alam mo bakit? Andyan si ano eh, Green Jury. Ay, oo, may kapag set umasim, up. Pag umasim dito itong si Franco,
Now, maasim talaga yan. Kasi pwede, oo, oh, syempre. Kaya first down yan. Remember, Franco, hindi naman yan initially na, ano, makunat siya, pero kung wala ka pang item, wala ka pang kunat. Low yung mobility. Low din ang mobility dito ni Franco, pero dito si Yor, wala yata makukuli. Ang target niya sana is gonna be the anti-mage na. Correct. Alam ni anti-mage, oy, teka lang, may naririnig akong pagaspas ng bakpak dito, ah. Oo nga, eh. Parang yung, ganun, ah. The spider sense. Yes. The spider sense. Madam Yaso, ah, speaking of spider sense, itong Louver Esports, sabi nila, spider sense na natin itong bandang turtle dahil nakita si Dre muntik na. Muntik na, men. Dulo-dulo na yun. Kung hindi lang nasaktuan ni Dre yung pindot ng kanyang power of nature. Tagilid yun, okay. Tagilid yan. Pero ito, Louver naman this time. Ang pag-maneuver ng side ng turtle. Okay. Side. Pero ito, another part ng ating movie na. Pero nila ito si Psycho. Pero Psycho, buhay pa yata na. Kung hindi nila sa'yo din. Kaso wala silang target dito. Luno's gonna be bursting down. Ito si Esme. Pero the change or yung kanilang exchange is gonna be losing that carry after the team fight. Pero Marshall of Mercy. Bibigyan nga ba ng Mercy ni Anti-Mage dito? Nag-switch siya kay Kito Gimash. Kito. Marshall of Mercy, tinatay ano. Hinihintay niyang i-hook. Wow! 4-on-4 ang nangyaring gera, Madam Yasu. A carry for a carry, nagkakahintayan. Pero Madam, si Yor dito ang sa tingin kong gumawa ng the ultimate play for Louver Esports. Dahil napakaganda nung pasok ni Udil. Pagpasok ni Udil, sinib niya yung Divine Judgment. Oh! Isahan, one down, one more. Kung magaling si Anti-Mage sa 1-on-2, gaano siya kagaling sa 1-on-1, Madam? 1-on-1, pero ito hindi yata tatama dito. Siyempre, yung stand neto ni Jill. Anti-Mage, going back kay Anti-Mage. Anti-Mage, oh. Mage si Lunok. Ay, oo nga naman. Baka naman. Or baka hinahantay niya. Aywan ko, may manayon, Madam Yasu. Minsan, pag nag-aantay, nasasaktan. Ah, totoo. Tama gaya naman. Pero Anti-Mage, parang di naman. Kahit na patience is a virtue, hindi ka pwedeng maghantay ng matagal. Oh, oh. Tama ka dyan. Onyx Esports, actually, Sasa, same as game number one, na medyo farm lang talaga, no? Yep. Sabi niya dito, sige, akong bahala, ladies and gentlemen. Sila ang kawawa, uubusin ko sila gamit yung Death Sonata. Pero ngayon, men, Onyx Esports, first time ko nakita na yung aggression nila ay nawala. Dahil doon sa two main threats na meron, you have the Divine Judgment and the Hook. Meanwhile, Jill. Naipit dito, pero hindi ba nila mapapurpose? Full bars? Yan, pero full bars? Oh! Tumama, pero Jill nga hindi nga tumama na pre-hit lang dito siya ni Sasa sa may bandang likod, pero space created nga ba yan para sa side ng Louver Esports na they are trying to take this turtle. Oh, but with a flicker in, huli ka balpon, kahit bato ka, that's gonna be a kill para sa side ng Louver Esports. Huli ka pero di ka kulong. Tali ka lang actually. Si Valvon ay nahuli na naman, ladies and gentlemen. 8 minutes in, even though there's a good trade coming out from Onyx Esports in the bottom side, napakaganda pa rin ang turtle para sa Louver. Okay. Pinatukan yata ni Udil. Udil is running low on health as well. Pero pag pre-hit, ito si Lunok. Sasa. Shot down siya si Sasa. Pero sa bandang likod si Sasa. Oh! Patay din. Pinaliguan ang light wheel neto ni Wap. Sabi ni Wap, what's up? What's up? Just for you, Sasa. Just for you, Kari. I mean... What's up? What, ladies and gentlemen, with a very beautiful phantom step doon sa wall. Si Sasa ay medyo nag-overextend sa kanyang positioning. Again, ang isang Granger ay napakalambot kahit na napakasakit ng damage, Madam Yasu. True that. And andyan na kasi yung mga tropa ng namatay na si Esmeralda pa. Mali din kasi yung pasok ni Udili. Hindi niya naitama yung falling star mode niya. Correct. Yet they still fought para sa side ng Onyx Esports. At saka walang pang setup si Udil dito. Noong kanyang falling star moon. And siguro pinili nila yung Esmeralda para if ever mahook. Pero Udili ang bato ng lambot si Grak dito. Inubos yung bato. Nagulat. Ha? Nagulat. Medyo kahinaan din talaga ng Onyx. Nagkakagulatan, pero nagkakagulatan ang Anti-Mage. Okay. Ito, hindi na kailangan ng kanyang targeting to kill. Itong si Anti-Mage, parang di naman. Pero nahuli din nila. Ito si Anti-Mage. Pero si Sasa, saan ka pupunta? Where are you going? Sabi ni Watt, what's up, yo? What's good? What's good? Up! Hinok yung crash gear, galit na galit. Pati yung crash gear, hinok, Madam Yasu. Oo nga naman. Parang makapag-push naman kasi sila dito para sa side ng Louver Esports. Ang ganda sa Louver Esports kasi nakanapa na nila yung ang tagal na tanong, how are we going to defeat Onyx? How are we going to defeat Onyx? Habang si Jill dito, ladies and gentlemen, 1-on-2. Pero walang ano. Pinamaan dito si Udil na dito na si Ido, pero sarado. Teka lang.
Walang hold, walang hold. Walang hold. No hold, no hold, no hold. Hold six. On, hold on. Hold on, hold on. 6'11", ladies and gentlemen, Louver Esports really showing us how to deal with Onyx. Suprisahin nyo ng ano, ng mga malulupit na hook, ng mga malulupit na divine judgment habang si Jill ay nakipag one-on-one sa dalawa. Nakipag-1-on-1 sa dalawa, pero Jill, I guess, kailangan niya magbamba out sa may bandang likod. Nakipag 1-on-1! Ah! Kaya huli din nila sa house. Kapag kasi pupunta, ba't ka kasi nandito pakalat-kalat ka? Pero Jill, saan ka din pupunta? Hahabuling ka na ng tatlo? Sir, wala pang tantali dito. Itong Sir eh. Pero mukhang gusto na ni Udil. Teka, Louver na lang ako. Louver na lang ako. Sabi ni Udil, part na ako ng Louver. Sige na, pero hinahabol siya ng agila. Hinahabol siya ng ano, ng the bird. Well, the bird. The bird is the word. Pero alam mo si Esmeralda dito, parang si Magdalena eh. Si Magdalena. Yung kalapate, kaso ito yung kalapate, medyo na sobrang sa habol. Grabe, yan ang lesson of the day, Madam Yasu. Huwag ka masyadong ahabol. Maghabol. Huwag na huwag kang mag-ahabol. Dahil ang inahabol lang ay pangarap, ladies and gentlemen. Oo nga. Huwag kang mag-ahabol sa isang tao na hindi mo na... Ahabol. Oo, tama ka, Madam Yasu. So that was actually very aggressive coming out from Mr. Yor. Pero kung iisipin mo, Udil, bakit siya tumakbo ng ganun ka-ano? Bakit niya ganun gustong, katagal? Ba't niya gustong humaano? Magpahabol. Magpahabol talaga. Oo. So may main threat talaga. Kasi baka... Kasi ano eh, naghihintay lang ng calling storm nito si Esmeralda. Si Udil, oo. At ilayo dun sa iba pang kakampi. Kampi, oo. Mag-isa na lang dun itong si Yor. Tama ka, Madam Yasu. Ngayon sabi nila, Louver Esports, kailangan na natin mag-Lord. It's time to pray for the Lord. Ngayon, nagsiset up sila ngayon, ladies and gentlemen. Psycho ang unang magpapakita dito. He's actually baiting out the Brutal Massacre or probably the Iron Hook or probably the Divine Judgment as Yor will be popping his Ring of Order. Wala na sa napapigure out na dito ni Dian, pero pumasok si Akasha. Nagbahay lang buwi, pero si Udil. Si Udil, grabe! Pakikipag 1v1 sa aba na abang napiprihit ito si Danger sa may bandang likod. Udil! Udil! Hindi ito yung gusto niyo ang teamfight! Si Udil! Sinasayawan lang sila ng chat-charubat mo. Ano-ano pa si Jill dito, dropping on low. On his health, Marsha, no mercy. Pastiger man lang bago ko mamatay. At kasama na nga din dito ni Lunox. Pero Looper, what are you doing? Grabe si Udil dito. Full bars ang kanyang shield. Mayroon pang utang mamaya. May utang pa yan mamaya. Kung ika-count mo yan, lagpas 9K. Ladies and gentlemen, yung total HP niya. So double 9K. Ilan yun? 18K. Walang calculator yan. Walang calculator yan. Max to the HP para dito kay Udil, and that was very unfortunate for Mr. Watt, kasi si Watt yun yung naging main target niya. Sinubukan niya sanang habulin yung si Anti-Mage. Yep. Oo. Kasi dahil doon, look at the gold graph, nabawi ka agad. Oo nga, imagine ilang clash yung kinuha, ilang kills peak off yung nakuha ng side ng Louver Effort, and just one clash, just one single clash. Kita mo, pantay na yung network natin. Balik, back to zero, back to normal. Back to normal na talaga, hindi. Na si Marcia, yung taba. Naku po, yung... Na. Ay, naku, nagmamarcia na. Pero kinagat si Sparring Psycho dito. Naku, eto ang tulak. Marcia medyo pulado. Here comes the Death Sonata coming out from Mr. Sasa. Pero ito, lowest na rin yung Marcia. No mercy, si Udil na nagaling sa likod. Medyo na bait out yata yung Sinar Looper na naman. Umabol na naman kayo sa mga maling tao. Umabol na naman dito yung side ng Looper, sila na naman ang nasaktan dito. Nasaktan at iniwan as Team Onyx Esports. Sabi nila, hindi kami magpapagamol. Anong Hook City? Welcome to Udil Village. Ladies and gentlemen, the Esmeralda, the shield. Oh my G, the shield armor is real. Pero ito, alam, pabagsak na yung torrent ng Looper at the top lane. That inhibitors to retire yung bottom lane. De, I mean yung mid lane, nagde-delegado ha. Lahat ng lanes ng Uber right now ay pressure, pero napapagsak na nila dito. Ito si Kaja with a monster kill. Tamang pasok lang kami from the side of Onyx Esports. Pero yung Uber, hindi sila makalabas eh. Hindi sila makalabas at nabasagan na sila. Oo. Dalawang Tori na yung basag nila at naghihikaw pa yung nasa bottom lane inhibitors. Last turret na natira. Correct. Para sa side ng Uber. So ibig sabihin, medyo mahirapan ang Uber dito kumuha ng mga pick-off dahil kailangan nilang dumimen sa... And the goal difference right now is almost 5,000, ladies and gentlemen. Actually, make that 4-5 for Team Onyx dahil lang doon sa isang specific clash onto the Lord's side.
na nakakuha si Mr. Udil ng sobrang daming shield. The shield yeah. is real, madam. The shield is real. Alam mo, medyo trip talaga itong si Esmeralda. Hindi medyo. Kasi Esmeralda, kaya niyang mag 1v1 sa 4, 1v1 sa 3. Oo. And then, if he keeps on generating shield, he keeps on getting armor. For correct. Him, paano mo papatayin yung dalawang HP, di ba? Totoo ka dyan, Madam Yasu. Di ba? Ang hirap, kahit na true damage kayo, ang dami niyong resources na dapat ubusin para pero sa kanya. Pero dalawa, naipit nila! First na lang sila dito ni Sasa, free sa may likod, pero double kill para kayo din yan with a cha-cha, with a tango, at kung anong-anong sayaw pa. Sayaw. Sayaw. Udil. Sayaw. Udil. Sayaw. Udil. Parang ganun na nangyayari, ladies and gentlemen. As Dover Esports, depends ang Marino na lang sila dito. There is the Divine Judgment onto Anti-Mage. Si Anti-Mage ang unang mawawala dito, but look at Udil. Sumasayaw lang talaga. Sayaw, Udil, sayaw. Ang hirap din kasi para sa side ng Luver dito, hindi na nila maipasok. Yung gusto nilang ipasok the hook, the Kaja Divine Judgment. Oh, even though may catch sila, kanina nakakatch nila eh. Ngayon, iba na ang kwento ngayon. Kasi sabi nga natin, natuto. Oh. Natuto ang Onyx Esports dito. Nalaman nila. Nalaman na eh. Pero ang bilis no, ang bilis nila maka-adapt. At saka si Udil kasi meron din siya ng Tipid Tips emblem eh. Yung mage emblem na nagbibigay ng tipid tips sa'yo sa pagbili mo ng items, ang bilis niya rin nakuha yung Calamity Reaper niya eh. At saka yung Ice Wand niya eh. Kaya dahil dun, parang biglang kahit wala siyang sabihin mong farm, nakakuha siya ng item para kahit papano, di ba, makakuha ng damage yeah. onto his enemies. Yung Onyx kayo dito, naging patience game na lang sila. Oo. Oh, don't worry guys, don't worry. Hold on lang, kaya pa natin to. Buo pa yung ating mga tori dito. At least, yung ating inhibitor, kompleto pa dito para sa side ng Onyx Esports. Kunin ko lang tong item na to, kapit lang tayo. Ganun ang naging story dito ng side ng Onyx Esports. Pero, Luver, hindi din nila pwede bayaan yung Lord na yan. That's already the level 2 Lord. Kapit Indonesia, Madam Yasu. Pareha sila. Nako, one wrong clash. Ito na ata ang last clash. Madam Yasu, para sa laban natin. And take note, ito na nga, nakaipon na sa Esmeralda ang yaman na ni Esmeralda. Item lock with a potion na. Naka-divine glaive pa. Oo. Oo, nako po. Ladies and gentlemen, nako, tignan natin. One crucial hook, one crucial divine judgment. Can change the tides, pero lagi yung pagmamasdan kapag nag-clash yung positioning ni paring Udil. Dahil right now, siya ang pinakamainit. Oy, napakamalinang hook si Barsha! Walang tao doon, pero pinasukuhan dito sa Aigon. Teka lang, hold on. Chillak. Pakuldan lang ako ng stomp ko, ng 1,000-pounder, and pakuldan lang din daw si Barsha ng hook niya. Dito nga wala si Kari ha, dumidepensa si Kari ha, nakita ito ng Oni. Talaga si Kari, nakita yan ng Oni kasi nga yung midden nila. Fresh word para sa side ng Uber East. Okay. Nasok yata dito ni York. Asan ka pupunta? Nanahok nila dito. Ito si Animate. Okay. Ito, ang una pa bumagsak sa ating mama. May kontra niya ba yan? Si Animate. Si Udil! Wala silang matargeted si Udil. Nasa may bandang likod. Psycho Dog. Kodang. Pero meron siyang immortality. Pero pinapreheat dito ni Wa. Pero water yung tuwing. Ubus na yung kasanggabo. Tatlo ang patay. Simon! Sa ng oh! Para dito kay Jill. Jill, wala nang magagawa. That's just the immortality. Pero the moment you wake up, legendary on that Esmeralda and Luver, they're gonna be wiped out. Onyx Esports, that's the last stand that they have against this Onyx. And Onyx, natuto na talaga sila. Hindi na e-effective yan.